Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a blessed Tuesday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga taga-Isulan ug Tacorong City sa Sultan Kudarat Province. Say maayong buntag! Mayong buntag Sabjil ato sa Bigrit ug mayong buntag ang atong mga kapuso sa Malaybalay City ug Valencia City sa Bukidnon Province. Karong adlaw mga kapuso atong sayron kung paunsa ang pamaagi karon sa new normal training sa student athlete nga si Martha Andre Raaga sa volleyball. Samtang say ibida sa Mindanaoan artist nga si Leonardo Bingcarino ang iyang obra nga dunay kalabutan sa mga tricycle sa Mindanao nga mousab ang iyang ipakita sa ipahigayong Mindanao Art Fair. Samtang sa Bistalk, makachika gihapon at senior resi ang kapuso actor Dennis Trillo sa part 2 sa ilang interview. Aron mas mahimong bibo ang atong morning banding, sugda nato ang matag buntag pinaagi sa At Home with GMA Regional TV Dance Challenge. Kiay na! Tara na ug makigalaw-galaw ug makisabay sa pinakabagong dance challenge. Mamahimong solo, mag-BFF, mag-real-life partners, magbarkada o magkabanay. Apan, kinahanglan i-observe gihapon ang social distancing aron lingaw na, safe pa. O mga kapuso, aron makita sa tibuok Mindanao ang inyong At Home with GMA Regional TV Dance Challenge video. I-post lamang kini sa inyong social media account ug ayaw kalimti mga kapuso ang pagbutang sa caption ug hashtag At Home with GMA Regional TV Dance Challenge ug hashtag At Home with GMA Regional TV. Feel better at home ug sayo na mga kapuso. Mga kapuso, karong buntaga, atong makauban ang usa ka Mindanaoan artist nga usasab sa featured artist alang si pahigayong Mindanao Art Fair o conference director sab siya sa Min Art Talk Online 2020. Si Leonardo Ray Carino o mas ilado sa industriya nga si Bing Carino. Sir Bing, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Maayo man, I'm excited. So maayong buntag, thank you for having me in your program. No? Sir Bing, please tell us about Bintoda Art. Unsay naaani ug unsay naa sa mga tricycle sa Mindanao nganong kini ang nahimo nimong subject sa imuhang artwork? It did not start as a big project, no. In fact, ang mga drawings is just bonsais, gagmay. Tapos dahil because of the pandemic, we were imprisoned in our houses. Ang material lang na meron ako, I did not have paint, I did not have canvas. So ang meron lang ako is sandpapers galing sa, because I'm an interior designer. So sa aking mga stock ng mga material para sa construction, naa ang sandpaper. So actually the art project is a series of drawings na nagsugod sa isa. Nahimong duha, nahimong 10, tapos nagiging 30. Sabi ko, why not make a TODA? No, dapat tricycles na siya. TODA is a
Tricycle Operators and Drivers Association. Munang tawag sa grupo sa mga tricycle operators and drivers, no? So, nung naglampas na siya 30, sabi ko pwede na ako magtayo ng TODA. So, sige, tuloy lang siya drawing until na ubusan ng idea. So, I went to Google. Tapos doon ko na realize ang content ng ginagawa ko na the tricycle, sabi doon sa isang article, is the most common means of transportation in the Philippines, no? Especially in the regions. So, pagtingin ko ng mga bayan-bayan, so this is interesting, no? Yes, sumasakay tayo nagasakay tag tricycle because that's our mode of transportation. We see them around. Pero para siyang, sobrang niya ka-common, parang hindi natin siya nakita as exotic material for visual art, no? So even ako, sabi ko, dali lang naman na drawing, colorful, fun ang mga shapes. Pero later, yung naubusan ka na ng idea, so you began to research. Doon mo na-realize na bawat bayan pala ng Mindanao, may kanya-kanyang tricycle. So para siya ring mga cultural identifier na kunyari magtingin ka ng itsura ng mga traditional materials ng Tiboli against Maguindanao, meron siyang identity. So sabi ko, pagtingin ko sa tricycle, pagtingin mo ng Pagadian, alam mo kaagad na Pagadian ka na kasi the tricycle is nakahangad, no? And then ganun, kitang-kita ang cultural identity with the tricycle alone. Ang sad lang sa tricycle, nakitaan din siya ng social problems ng mga LGU. So, yung dating colorful na tricycle, ngayon ginawa ng uniform ang color. No, like sa Tagum, it's green, sa Jensan, it's blue, sa Coronadal, it's yellow. So before na katulad nitong nasa likod ko, this is the TODA, the main TODA, it's supposed to be colorful. Tapos ngayon, naging singular color na siya bawat bayan. So I think that is a sad decision because sa tingin ko, the tricycle is a real folk art in the Philippines, no? Where the local expressions na i-express nila in design, in color, in the shape of the tricycle kung paano ito ginawa. Kasi ang tricycle, ginagawa lang din sa mga backyard. So, hindi talaga siya in-order sa isang pabrika para gawin. So, doon nakikita rin ang traditional or folk art in terms of tricycles. Serving sa imong obra sa Mintoda Art, makonsider ba ni nga complete reflection of reality nga kung unsa ang features of physical tricycle maupod ang makita sa imuhang drawings? Number one, pag ka-artist ka, you have the license, no, to adjust. So ako, like sa Mitsayap, puro naman siya red tricycle. So ang ginawa ko, variations of the Mitsayap tricycle. So na blue, na yellow, na kung kalain-laing colors na meron sa Mitsayap, na ideally pula lang na siya tanan, no? So pag nakitaan sa Mitsayap na blue tricycle, mahibulong siya why I represented the Mitsayap tricycle in another color. So para sa akin, artistic license siya to somehow it's either change the shape, retain the color, or retain the shape and change the color. Mga ana. Tapos sometimes yung iba invento eh. Maganda siguro kung ganito ang combination ng color, no? Tapos meron in the limitation of the size, sometimes yung detalye mawala. So mga ganung bagay. So as much as I wanted it to represent the real thing, pumapasok pa rin yung artistic license of somehow infusing your artistry in the material. Sir Bing, pila ba ka mga tricycle o areas ay na-feature sa Mintoda Art? Pag-invite sa akin ng Mindanao Art, isa lang unta ka project na this is a big mural. Bali, ang sukat niya is 7 feet by 20 feet. So, dako kayo siya. Tapos, because of ngayon yung IATF na we are not allowed to bring in the audience, we cannot form big crowds because of the pandemic. So sabi ko sa organizers, if the people cannot come to the art, let the art go to the people. So yung Mintoda na mural lang unta na himong art project. Meaning, ang mga representations ng tricycle, pinadala namin sa Tagum,
pinadala namin sa Midsayap, meron sa Coronadal, meron sa Jensan, of course meron sa Davao, yung physical at as far as Pagadian, merong art project. So these are art posters of the tricycle na print namin, tas gin-mail sa mga areas para ang mga tao na hindi makapunta sa art fair because of the pandemic, they can still participate by looking at some of the works featured in the art fair. Sir Bing, kay lagi, imuhang gi-feature ang nagkadaiyang klase sa tricycles din sa Mindanao. Naa ba kay feature plans, sir, nga himuong wider ang imuhang i-feature ng mga tricycles, dili lang sa Mindanao, lakip na sa Visayas ug Luzon? In the beginning, sabi ko, Mintoda lang, Mindanao lang. Tapos, nung natapos yung project, hindi ko siya matapos kay 250 drawings. Hago, no? It's really tiring na paulit-ulit yung subject matter. But then, nung natapos ko siya, after 3 days, nag-drawing na naman ako ng tricycle. So, nagkaroon ulit ako ng 15 tricycles. So, sabi ko, sige, if we do 1 or 2 drawings a day, so, mga 600 na yan siya in a year. So pwede rin po siguro ma-explore na total ang tricycle, you can find the tricycle from as far as Bontoc down to Basilan, no? Sa places na napuntahan natin. And syempre, if it is an identifier, so maganda rin siyang ipagpatuloy na project. Alright, daghan kay salamat Sir Bing sa imong oras ug higayon nagihatag sa At Home with GMA Regional TV. Ug padayon sir sa pag-inspire sa mga kapusong Mindanawan pinaagi sa imuhang mga artworks. Salamat po, mayong buntag. Chilak sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, ani-ana sa attorney Resi Rizada para sa BizTalk. Resi! Thanks, Arjo! Good morning mga kapuso ug welcome to BizTalk. Ani-ana ang part 2 sa atong interview kauban si Kapusong Dennis Trillo. Alam naming naging busy ka sa pag-aasikaso ng inyong mga negosyo, but may we know ano na bang mga businesses nyo ngayon ang nakapag-operate na? Medyo mahirap talaga yung panahon ngayon, lalo na sa mga negosyo. Isa sa mga negosyo namin medyo nag-slow down ng Cat Cafe dahil syempre yung mga tao natatakot lumabas. Anong mga measures ang ginagawa nyo para maging safe yung area not only for your customers but for your employees as well? Bago pa mag-pandemic talagang kami ni Jen, mga germaphobe kami, kaya bago pa nagkaroon ng pandemic talagang grabe na kami maglinis at mag-alcohol noon pa. Pero ngayon, open pa rin siya for deliveries muna dahil ayun na nga medyo natatakot pa yung mga tao lumabas. So isa yun sa mga businesses na naapektuhan. Pero buti naman, nang bago pa lang mag-pandemic ay nakapag-pundar na kami ng mga iba't ibang businesses pa na awan ng Diyos hindi naman naapektuhan. Just recently, you and Jenilyn have sent face masks, face shields, alcohol, pati hand soap to several hospitals. Ano ba yung mensahe mo, Dennis, sa lahat ng ating mga kapuso na nasa front lines in the fight against COVID-19? Ayun, maraming salamat sa inyong lahat. Bihira kami magkaroon ng chance para magpasalamat dahil binibigay ninyo hindi lang oras ninyo, kundi talaga pati yung mga buhay na ginagawa ninyo at pagsasakripisyo na ginagawa para sa aming lahat. Kaya maraming salamat sa inyo. Sana umaabot lahat ng mga tulong na binibigay namin. Kaya kapit lang mga kapuso. Sana next year wala na to. Dennis, anayahan natin lahat ng ating mga viewers dito sa Mindanao to watch out for Truly Madly Deadly. Yun, abangan po ninyo. Mapapanood ninyo sa GMA7 ang Truly Madly Deadly sa I Can See You na series. Ito po yung finale. Siyempre starring Miss Jenilyn Mercado and Miss Rian Ramos. And of course, myself. Sa GMA7 lang po yan. Sana po panoorin ninyo. Thank you very much, Dennis. We really hope to see you here in Mindanao very soon. Sa lahat ng mga taga Mindanao, sana okay, safe kayong lahat dyan. Kapit lang po mga kapuso. Sana lagi kayong magpalakas. Hindi magkasakit.
Ingat po palagi and God bless you all. Maraming salamat po. And that was Kapusong Dennis Trillo. Tutok lang mo mga kapuso kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karon nga padayon ng hulga sa COVID-19, paunsa kahasab mi-adjust ang atong mga atleta, labi pa katong anaa sa contact of physical sports. Kana ang atong hisgutan karong adlaw, kauban ang kagay-anon nga student athlete nga si Martha Andre Raagas. Martha, mayong buntag og dayon sa atong GMA Regional TV. Kamusta? Maayong buntag, Sai. Okay lang. Martha, unang-una, sa unsang sports ba ka na-engage o paunsa ka nahilig niini? Ang akong sports is volleyball. And ang akong duha ka sisters are varsity sila. So, that's why nahilig pod ko og dulag volleyball kay sila ang akong biggest influence. Ngano nag-volleyball ko. Martha, before the pandemic, unsa ba ang training nga imong ginaagian isip usa ka student athlete sa volleyball? Way back before na happening pandemic, we have trainings every morning o sa hapon. So, in between is my class. So, we have hard trainings, conditioning in the morning, and then we do all the court trainings in the afternoon till around 9 p.m. in the evening. Usually sa morning, we do kanang jogging me, pila ka rounds, tapos we do core, usually core in the morning, kana jud magbakbak sa core. And then afternoon till evening, we do all the court drills, bola jud, defense and offense drills. So, inana jud usually ang routine way back in Manila. Paunsa sa ba nimo ginabalanse ang imong time sa imong academics ug pagiging student athlete? I always try not to waste my time. I always find time to study first and foremost kasi ano jud ko, student first before being an athlete. So, I try to find time like to study always and then also give the same effort when it comes to training. Karon Martha, nga padayon ang pandemya no ug anaa kita sa new normal. Unsa sab ang inyong new normal sa trainings? Ang among new normal is layo ra jud kay siya sa among training in Manila. We actually have an app lang. So our coach takes track sa among workout nga ginabuhat. So we don't do the same court drills kay for me core usually here at home because dili makagawas. So, we take videos of our workouts and then send it to our coach. So far, kamusta ba ang inyuhang ongoing trainings? Unsa pod ang imuhang nakitang kalahian niini sa naandan nga training before the pandemic? Ang kalainan jud is we don't have the materials. Of course, there is a balay. So, we do workouts lang like without the materials like core, jogging. So, wala jud court sa walay ball handling, walay bola. Since kami lang, and also we just send our workouts. So mag-video me, then i-send na mo ang workout. So mo yun ang big difference. At same time, gadayat me para dili ra kayo bugat ang mag-gain kay mas less among training now here at home compared to when we were in Manila. Martha, giunsa pod nimo pag-adjust sa new training procedure ninyo? At first, okay lang kanang feel ako nga murag, oh my god, kalma na lang kayo ni. Pero somewhere in between, murag na-realize na ko nga murag daghan jud ko siguro na murag nawala nga kanang paningkamutan back in Manila. So, up until now, ga-work lang yapon, continuous ang workouts, and I also do extras na lang para mas bukat ang karga sa akong mga workouts. Martha, sa imong tan-aw, mas lisod ba i-apply ang mga instructions sa inyong coach karon nga virtual training kumpara sa naandan nga physical training kaniadto? Yes, kanang mag-video lang me. They give us workouts namo which is through an app, app ginapa-download sa amo. And then we take videos and then within the day we have to send it to our coach as murag attendance namo nga nakapag-training me karong day. For me, mas lisod jud now kay siguro chada jud if like you hear your coach telling you instructions, siya jud mismo personally mag-ingon sa imo nga this is what he wants na ako ma-achieve as an athlete. So, pero nevertheless, my coaches, they do their best to reach out to us.
kami mga volleyball players na inani mong buhaton, inana. Og lastly Martha, na ba kay diet o routine nga ginahimo karon aron magpabilin gihapon kang physically fit? Well, sa diet na mo, wala man jud mi like accurate nga gihatag sa mong coach nga among diet. But we make sure we take enough carbs, most especially. Tapos also drink lots of waters and avoid jud mi sa soft drink. Kana. And then for my routine, my workout routine, we usually do abs, like also maglift me of weights here at home. So kana. Daghang kang salamat Martha sa imong oras ug gigayon nga gigahin sa At Home with GMA Regional TV, and keep safe always. Thank you. Bye. Ingat. Say isip usa ka Mindanaoan artist gihatagan og pagtagad ni Leonardo Bing Carino ang mga nagkadaiyang klase sa tricycle sa mga lugar sa Mindanao nga nahimo na nga parte sa pangadlaw-adlaw nga kinabuhi sa mga Mindanaoan, isip lakip sa nagunang transportasyon. Samtang Jill, dako man ang kalahian sa ilang naandang training kaniadto, apan karon gipangitaan kini og pamaagi. Gani ang student athlete nga si Martha Andre Raagas, virtual na sab ang training. Bisan walay physical training sa ilang team, padayon gyapon siya nga naga self-training o ginakondisyon ang iyang lawas. Samtang say dili lang hawod nga aktor si kapusong Dennis Trillo, kind-hearted sab kini. Gani naghatag sab sila og mga face mask, face shields ug uban pa agig pagpasalamat sa sakripisyo sa mga frontliners. Mga kapuso, unta na inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon sa Dutch post-impressionist painter nga si Vincent van Gogh nga it is good to love many things, for therein lies the true strength, and whosoever loves much performs much and can accomplish much, and what is done in love is well done. See you tomorrow mga kapuso, alas 8 gihapon sa buntag, din hilang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode, pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayo kalimot mga kapuso ha, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.